What's up? Dahil maulan ngayon, gagawa tayo ng masarap na merienda. Anong tawag dyan, ma? Anong tawag dyan? Pesto. Pesto. Pambira mo lang script eh. So, papakita natin yung procedure kung paano gumawa nito. At saan man nakuha mama yung recipe niya? Kay Natasha. Si Natasha ba yan? Hindi naman. Hindi na si Natasha to. So, hybrid na yung aming recipe. So, yan, papakita na natin. Ito kay Ate Joy. Galing sa aking magandang kapatid from Dubai. Tingin sapatos. So, yun. Papakita na natin yung recipe. Basil leaves natin. Na pinitas dyan sa garden. Yes. So guys, marami kaming tanim na basil sa aming front yard. Wala, hindi sa likod din, nasa harapan. Ingredients, importante yung peanuts, yung olive oil namin. Ito yung, anong basa dito? Hindi mo lang basahin. Pen. Basta pen. Ano bang health benefits ng bawang, ma? Wag na lang. Maaging fake news kami. Kita nyo naman, mas makainis pa sa mukha ko yung bawang. Nakakahiya naman. Ito na po. Gano'ng arami yan? Sinandok ko lang eh. Na yung basil. Asahan na lang natin na maghahalo-halo sila. Ganda ng pagka-green. Talaga na konting asin. Siyempre may lasa. Not a pro. Yes. Hindi marunong. Kalahati mo. Dito, ang galing mo natin ng balat. A few minutes later, kumukulong na. Drain na natin. Chef Lois, anong ihahalo natin dito? Hangin. May oil na yan. Anong oil yan? Sana oil. Lalagay na. O pag mainit na, you make this na. Make this. Pag medyo nagla-light na daw. I-shake mo. Uy, ayaw lumabas. Kita mo ito sa vlog. Pagkakala. Tulungan mo, oy. Sorry. Tandaan niyo po, dapat bubuksan ang buo. Yan. Hindi ko talaga alam ginagawa ko ang tama eh. Sakit.
malapit. Halo pa. Cheese boy. Si cheese boy. Sponsorship. Yung Contadina din po na pen ay galing sa Pure Gold. Always pa na. Galing sa Pure Gold. Always. Ulit. Basta Pure Gold. Always panalo. Eh. Ang bigat. Tayo mong arte ah. Ayan! Oh my God! So, tapos na yung ating pesto.